Park. Ayan. Saan sila pupunta mo? Pupunta daw silang SM. Ayun, mga paligid. Dito sa wala sila ng So sila doon. So maliligo siya. Naya siya ni Michael Park. So maliligo muna siya. So habang naliligo siya, ito lang muna kami dito. Ganda pala pare sa SM, pero saan tayo SM? SM na ba? Nabalitis na. Ayan po. Ayan po, maliligo muna lang siya doon. Ang mainit ang ulo niya. Mainit talaga ulo niya. Ah, ngayon? Oo, mainit ang ulo niya kasi Shoutout kay, ano pangalan mo? Ah, ito pala yung Lilibaro. Ay po. Ano channel mo, sir? Ong TV. Ay, yun. Wala? Kay sir, ano yan? Kaya ano ko sa manonood ako ng tutorial, tatanong ko, kaya hanapin ko yung bakit gano'n. okay mga ka-loveliers, bali ngayon, hinahantay po namin na hindi, malayo naman. Kaya po mga ka-loveliers, habang hinahantay po namin na matapos maligo si Donita. So, hindi ko muna kinukunan ng camera kasi nakakahiya naman kung kukunan ka pa ng camera nagkukuskus. So, sa ngayon ay yung mga gamit niya, parang nabasa ata kahapon, di ba? Dahil kasi malakas ang ulan. Ayan ngayon. Niikot ko muna. Ito yun. Ayan si Lilibaro. Ayan. Ayan. At Chris Ulok. Shout out po. Ayan. Bali, mga ka-loveliers, puntahan tsaka tinutulungan. So, dun sa mga nagme-message, salamat po sa mga subscriber. Ayan, sa mga subscriber. Ayan, nandiyan siya. Medyo nilayawan ko lang yung camera. So, ayan, sa mga subscriber po, sa mga taong tumutulong sa amin, sa mga patuloy na nagsusuporta sa pamamagitan ng panonood, pag-subscribe, pag-like po ng channel. Maraming po salamat. Yung sa Malaysia po, hi po. Kaya si Donita, naliligo, nakikita nyo sa malayo. So, medyo malayo lang yung camera para, ano po, hindi naman po nakakaya. Ayan. So, dito po kami sa may Balumbato. Ayan po mga kalabi. Bali, ito nga po pala yung gamit niya. Ayan. Ayan po. Ayan yung gamit niya. So, ayan. So, kami nag-aantay. Nag-aantay kami. Yan si Lilibaro. Ayan siya. So, inaantay namin siyang matapos maligo. Inaantay namin siya matapos maligo. So, ayan po. So, ngayon, ayan, wait lang kami kasi naliligo siya eh. Wait lang namin siya. So, Michael Bart nandiyan lang yung tabi-tabi. Bali, mamaya po pupunta kami ng SM. So, kasi kanina nung pagbungad ko kay Donita, medyo, ano siya, yung malungkot. Sabi ko, bakit? Sabi niya, tatampo daw siya, konting tampo daw. Kasi daw, inaasahan daw niya dumating si Sir Jojo. Hindi daw dumating kahapon. Sabi ko, baka marami naman yung asikaso yun. Siyempre, di ba, sa pag-aasikaso ng mga sa lupa't bahay, hindi basta-basta yung proseso doon. So, mahaba-habang proseso yun. Inaantay daw niya, kaya medyo lungkot-lungkot siya. Pero sabi naman namin, sa ni Michael Bart, na huwag na siya masyadong malungkot, kaya nga ipapasya. Donita! As usual, Jollibee. Yun na nga kasi gusto niya burger. Burger, soft drinks, french fries. Yan naman yung gusto niya. So, sa nga pala
out po kay Sir Rudy. Hindi ko na matandaan yung apelido niya eh. So, hindi ko matandaan yung apelido kasi ano po eh, sa dami po kasi na nagko-comment, sa dami na wag niyo pong wag niyo pong alalahanin sa Dinita, okay naman po siya ngayon. So, mukhang okay naman. So, ayan, naliligo siya. Medyo kuskus lang siya kasi parang ilang araw ata hindi siya... Sama kayo sa SM, ha? Oo. Hanggang sa naman yung trip? Para lahat tayo. So, pagka ganon... Ayan. So, shout out kay Sir Jojo. Sa Team Kaibig. Shout out po. Kila Ma'am Elaine. Kila Elaine. Sa kay Akiros Knows Best. Sa grupo na kay Lucky Chan. Hello. Kay Jun Graho. Hello po. Ayan, natapos sa maligo. So, ayan. Sa tuwalya mo, Donita. Ang tuwalya. Donita, upo ka, oh. Donita, upo ka man lang. Upo ka. Sige. Hindi ko muna kukunan kasi nagbibihis eh. Ayan. So, lovely yours. Tinanong ni Lily Baro kung sinuntok daw niya yung nanay niya. Ang galit siya, ang kulit-kulit daw. Hindi naman daw totoo, mamatay na daw siya kung sinuntok niya yung nanay. Naginit ang ulo niya dahil sa paulit-ulit na tanong ni Lily Baro sa kanya regarding sa pagsuntok sa nanay niya. Kasi nakukulitan na po siya mga lovely yours eh. Dito ako mahirap mag-vlog na wala sakyan. Ayan po. So, nakukulitan na siya eh. Sabi niya paulit-ulit daw, mamatay naman daw siya kung sinuntok niya yung nanay niya. Ayan po. Bali, nagbibihis po siya eh. So, nagbibihis siya kaya hindi ko muna siya, dito muna ako sa banda dito. So, yan po mga ka-lovely yours. Ayun, nasa tricycle. Ayan. Okay, meron na. Kaya po nagbibihis siya. So, sa ngayon po eh, inaantay namin siya matapos. Kaya siguro shout out po sa ulo. Shout out po. Simple-simple lang to eh, oh. Pero, wag ka. Viewers ito. Ano yan, live video, no? Video. Wag ka, viewers ito. Samahan niyo kami mamaya, namin si Donita, ipapasyal. Papasyal daw si Donita. Ayan. Hindi lang pa sa cellphone? Ayan. Si Michael Bards nandun sa tricycle, nagla-live. Kaya mo yan yung mga damit ko, wala namang hirap yan. Pero ginawa para sa malaki ko para dito. Kaya natin kaya. Ulit sa Nova. Ulit sa mga ulit, no? Maliit. Walang ganang Hindi kagaya sa Fairview, marami ng bukas. Oo. Marami siyang bukas. Ayan po. Yun. Ayan si Love Yours. Hi! Shoutout po! Support Bards! Yan. Glad kayo. Ano ba, Bards? Oo, baka dami nagre-request. Mami Liza TV, nasaan si Dinita? Nandito po. Ay, sorry. Pero okay na po yan. Tapos na po siya Nag-short na yun, naka-short na yun eh. Oo, naka-short na. So, tingnan natin. Yan, pakita natin kay Mami Liza. Gusto niyo lang makita. Shout out, Mami Liza. Dito na po. So, ayan, nakataking siya. Maganda yung, bigyan natin siya ng, ano ba yun, yung masikip na itim. Leggings. Leggings mamaya. Bilang natin.
Oo nga, it's okay. Basta sa akin, yung nagmamahalang sa akin. So, sige, kung ayaw nyo sa kanya, bahala lang kayo basta sa akin po. Ang nagmamahalang kay Bard, yun lang po. Shout out mo sila Lily Baro. Oo, shout out mo. Sorry, Ma'am Lily Baro. Ma'am, shout out mo. Shout out mo yung mga ano, yung sa mga passion lang, yung mga yan. Oh, samahan ko Thank namin you, yung- Donita. Okay. So ito na guys, abangan natin ha. Dito na lang mga kabards. Thank you so much. Bye-bye. Donita! Kain mo muna. Donita! Kain mo muna. May ice cream na yan, tsaka ano. Matunaw. Burger lang yan eh. Matunaw yung Sunday. Kainin mo sa sasakyan. Oh, naka-jacket. Talagang papasok sa mall talaga. Malamig. Oh. Ready. Ready na Ready, mga ready. kabards. Tingnan natin. Idol Michael. Mag-face. Diba? Opo. Yan po. So, jacket. Bigay yan Wow, ni sexy Lily si Baro. Donita. Jump Worms. Ayan. So, yan po siya. Bisbihe. Nasilahan namin. Kain mo muna. Kain ka muna. Hayaan nyo na. Jenny, friend natin yan, friend natin. Tulungan na din natin kay makakatulong tayo sa kanya. Di ba? Mabait yan. Okay, okay. Sige po. Wow, Grace. Thank you po sa Team Showword. Ayan po, Showword. nagsusuklay po si Donita. Nais yung buhok niya kasi medyo bulbul na. Kamusta daw sabi ni Ma'am Elna, no? Amen. Ayan. O yan, okay na naman daw. Ay, pasan mo. O yan, tagan English mo. Why you so lonely? Where you go? Kala ko gamit siya Donita to. Sabi ni Ma'am, ano pala, ni Ma'am Jojo, Neduda Maida, kamusta ka raw? Pray lang daw, lagi. Hi mo Katropa siya. official, shout out. Hi mo si Ma'am Jojo. Pupunta, update kita pare. From Japan Ating siya, journey. Donita. Like nyo maging From team Japan. kay Big C. Si Ma'am Jojo, Ma'am Jojo, Neduda Maida. Shoutout po pala siya sa Japan. Yes, Ma'am Elaine. Kumusta daw? Miss ka raw ni, ni Ma'am Elaine, Ma'am Donita Rose. Yan. Wow, ang ganda ng tali. Parang hair pa yung lagay sa buhok niya. Shout out. Yan ang kasama ko. Yan sila. Shout out ko sa 100 million in the house natin. Ayan, lagyan niya ng kanyang hairband yung buhok. Dami nagre-request kasi. Kasi yan, magme-makeup. I-process ko po sa inyo kung paano step by step ang ginagawa niya Donita sa pag-makeup sa sarili niya. Ayan, nilabas po Right? niya yung Para makeup malaman niya. nyo. Tutorial. Ayan Yeah, po. makeup tutorial niya. Pakita natin kung paano siya mag-ginawa yung kamay niya. Mayusin niya. Magapay na muna ng pork mo ha. Ha? Oh, yan. Bigyan mo ako. So, salita. Ayan. Oo. Bigyan niya ako. Yan, Talagang marami siya mga nakikita niyo si gamit Donita talaga dito. ngayon. Yan, oh. Maayos yung mukha Makeup niya set eh. na. Nagulat nga ako nung nilapitan ko siya kanina. Maayos yung mukha niya kahit na hindi pa siya naligo. Pero yun nga, tinanong ko nga kung bakit siya malungkot. So sinabi naman niya kanina na kung bakit siya malungkot. So yun nga po. Ano muna namin siya para para mawala yung pagka niya, siguro nainip na rin siguro to. Kaya ganun. Kaya Thank you. ganun yung Thank mood you, niya. Donita. May Yan. mood swing din tayo kasi sa mga tao. Secure
ng makeup. May mood Tingnan natin. swing din Maganda tayo. na siya mamaya. Tingnan mo yan. Yan. Diba? Whoop, whoop, whoop. May ganun-ganun pa pala, no? Parang isla. Ayan, Diba? nag-makeup One, siya. two, three. Ang ganda pala. Galing ah. Ganun pala. Ganyan pala mag-makeup siya. Kaya kung I nagme-makeup love you, Donita, and host. Ingat para parati. Maraming salamat po. Anong brand ng liquid na baby ko? So, yung may mga damit sa doon konti, papalondry natin. Shoutout mo muna si Jasmine Michael. Galing ba ang putik? O galing yan, maganda. At saka yung buhok niya, gumaganda na kung tumatagal. No, yung buhok. Yan, di ba magaling siya eh. Ano siya yun, noon, bagong ligo, di ba? May headband. Anong ano yan? Anong yan? Anong makeup na Donita? Liquid? Powder? Liquid foundation. Then next, anong sunod naman? Idol ko na po yung gamit niya. Yan, magaling yan. Liquid foundation. Ganda na ni Donita. Maganda yan. So may pabango mamaya, nandyan siya may pabango. Yung makeup niya, pakita natin yung mga makeup na ginagamit. Yung binigay ko sa yung lifting na sana. Nawala na? Ay, ay, ay. Oh. Tanggalin mo muna. Yan. Ako ba ano? Parang makeup. Kasi, kahit yung dalawang bata, tignan ako ako ng pagdag. Yan, so, pantay lang po natin ng yan. After that, Donita, ano yan? Agimat? Agimat ko yan. mga bag at pagpatuloy na po natin ang suporta sa video, sa mga upload ko, sa aking notification bell at all subscribe po kayo. Ano pa inaantay mo mga kapal? Follow na po kay Michael Bards. Please like and subscribe. And of course, shout out nga pala kay Jim Japan TV. Yan, after this my live, lalagay ko sa description ko with Chris Olo, of course. Shoutout po Please sa lahat. support, mga kabards. Especially sa Bukana Vloggers. Yeah, Bukana Vlogger. Pangarap ko makakulap sa inuman si Wasalak. Boss Wasalak. Yung idol ko niya sa Bukana. Shoutout po sa lahat. Ang katropa. Sama sa inyo. Yes, of course. And kasama nyo naman si Michael Bard. So, ayoko magsalita basta I do my best sa mga kaibigan ko. Alam nila kung ano ko. Maraming sa inyo lahat dyan. Yun. So yan, nag-meet up na nga po siya. Ano lagay niya? Gold? Gold? Sa mata? Yan, lagay siya. Pinita, ingat, love you, yan. Wow, ganda. I love you, Pinita. Dati yatang ano, lady si Donita. Ay, hindi nahingayan niya. Magsasalita tayo sa nahingayan. Paano mo madetect pag yung tao na happy lang, ganun ka, yan. Tumigil si
Kapitan. Oh, thank you. Ano pang Miss Universe ba yan? Dapat ganito nagkasalita ka. Sorry. Okay na po ba? Lagay siya na. Ganito po yung ano, ganito po yung... Ano beef ba yan? May beef. Ayan po, kasama nila Diyos. Donita. Finish up. Dapat magawa na ng iskan. Gagawa niya ni Sir Joseph. Para maging vlogger na rin. Kailangan na ito, hindi kailangan ito dito dito cellphone. Yun, sa tropa nila sa captain nyo. Sa captain. Para kahit saan ka magpunta, ganito. Yun, opo. Sige namin siya na cellphone. Sander Vlogger. Boss, ang boss, Sander Vlogger. Ang channel na shout out. Sa Utoy, shout out. Yan, bukari ka Utoy. Support natin dito sa Utoy. Sulit bukari sa Bungot. Lanlan Tulog. Yan. Sa Ikay Ganda. Yun, ang friendly sa Bungot. Yan, Lanlan Tulog. Pare, may sa Bungot. Sa Utoy, maraming salamat po sa support natin. Maraming salamat po sa Link Bar. Sa Bukana Vloggers and Solid Mukbang Sili. Si Paring Kabungot yan. Tawag ko sa kanya si Noy. Si Mukbang Sili. Solid po talaga kami yan. Shout out po kay Bob Jojo. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa Binita Utoy lahat. Utoy sa Bukana? Oo, Utoy sa Bukana. Nandito. John Miss Rakitera. Shout out. Shout out sa tropa ka Utoy. Thunder Vlogger. Showard Family yan. Promise Rakitera. Yan sa Utoy. Ma'am Jojo. Katropa official ka Utoy. Shout out boss yan. Hi to Lily Barro. Basahin natin. Hi, Idol Heart. Ayan, namiss ko na si Donita kapag kilig mo ng dalawa ka-bard. Yan. Maraming salamat kaya.